First thumbs up. Ayan, ate. Good morning, ate Ann Colorets. Good morning. Good morning, Lola Rosana. Good morning po. Sir Nars, mega love shout out from Lola Rosana. Mega love shout out, Ma'am Ann Colorets. Ayan, patamsak naman guys si host. Hello po Sir Nars Anton, mega love shout out po. Good morning from Ate Ann Colorets. Patamsak naman guys si host. Thank you so much. Isa pa lang tamsak natin dyan. Lola Rosana, may damit na po yan. Thank you so much po. Hi Ban Kyotyo, Ate Ann. Kauka, mega love shout out Kauka. Guys, patamsak si host. Metalworks, mega love shout out. Metalworks. Thank you. Asan main mo, Ann? Ayan. Ate Ann, main mo daw sabi ni Lola Rosana. Sige, mag-connect po tayo dyan sa bawat isa, guys. Connect lang tayo dyan sa bawat isa. Medyo pause pa ako, guys, kaya baba kayo guys ng i-watch natin. Lola Rosana, dan dikit baka sa shorts video from Ann Colorets.
Ayan, good morning. Good morning guys. 5 million people. Ate Asil, good morning. Si Koy Kasa. Ate Ann, watching ako dito sa ano mo. Binaba mong shorts video. 8 million, mega love shout out, 8 million. Ma'am JMPM, mega love shout out morning. Ate Ann, watching ako dito. Hello, Kauka. Thank you so much, Kauka. 8 million people. Watching ako, Ate Ann. Mami Pearly. Tamsak Ate Ann and watch. $7 million. Thank you. Good morning, good morning. Ayan. Patamsak naman guys si host. Apat pala ang tamsak natin dyan. Ate Pearly, nag-live ka din, di ba? Nakita ko parang nag-live ka. Tsaka si Ate Asil. Kagigising ko lang, tapos salang agad ako live. Ganun. 5 million, thank you. Patamsak po, ayan. Si Sikoy Kasa. Puntahan kita si Sikoy Kasa. Si Sikoy Kasa, tamsak. Tamsak si Sikoy. Wow, ang ganda niyo. Talaga Ate Pearly. Thank you po Ate Ann from Casablanca. Dan Ann Colorete. Ayan, Ate Ann Colorete, dan sa'yo si Lola Rosana. Mega love shout out Ma'am Pearly from Lola Rosana. Chong Chow. Tai GM. Ayan, Kauka, please say in English. Kape-kape. Oo, hindi pa ako nagkape, Ate Pearly. Kauka, thank you. How are you, dear? From Lola Rosana. Salamat po, Lola Rosana. Ayan. Paus pa ako, Ate Pearly. Grabe pa sipon ko. Maglagay sana ako ng B8 kasi sabi ko next time na lang pag hindi na ako paus. Konti na lang yung CPR ko, 3 na lang ata. Malapit ko na naman siyang ma-delete kaya pwede na naman magawa ng CPR. Dan Kauka from Lola Rosana. Baba ka ng link, Lola Rosana. Idikit ko ang main ko sa'yo. Lola Rosana. Patamsak guys sa ating nakapin guys. Kay si Sikoy Kasa. May LC siya 100. Mamayang alas 11. Ate Asil, good morning. Parang may live din to si Ate Asil. Guys, may LC ito si Casablanca, 100. Ano yan si Sikoy? Dalawa or isa lang? Dalawahin mo na si Sikoy para dalawa ang may JMPM, mega love shout out. Ang main niyan ito, main ni JMPM. Hindi yan main, niya, binaba niya. Ito ang main niya, May pa-LC si Casablanca Vlogs mamaya, alas 11. Metalworks, thank you, Sir Philip. Lola Rosana Pulpak po. Puntahan ko si Lola Rosana.
Mga apo, tingnan nyo, ayan. Watching po ako dito, Lola Rosana. Sa iyong mga apo, tingnan nyo ang ganda ng magsaysay Infanta Quezon. Lola Rosana plus 5. Wow, nag-aayuda si Ate Ann Colorete. Sipag. Kauka, Lola Rosana. Ayan, dikitan nyo guys si Nakabidget to sa'yo. Salamat Ate Pearly. Wala akong may bibidget sa'yo Ate Pearly. Alam mo yan. Salamat. Thanks Ma'am Ann. Watching ako dito. Taga-Impanta Quezon ka po. Ma'am Pearly Shouty, good morning from Metalworks. Tamsak Idol, mega love shoutout. Sir Gary, good morning po Sir Gary. Salamat sa mga patamsak guys. Ayan, watching pa po ako dito, Lola Rosana. Metalworks on the way. Ayan, main po yan. Main yan si Metalworks. Ang init. Mega love shout out po sa lahat, Sir Nars. Salamat, Sir Nars. Dikit ko na po, Lola Rosana, sa'yo, ang main channel ko. Metalworks done from Lola Rosana. Binuksan ko naman yung electric pan. Nilamig naman ako. Ayan, dikit na po sa'yo ito, Lola Rosana. Sir Gary, watching po Sir Gary. A shorts video mo. 8 million, salamat. Saging. Pang 46 na tamsak, Sir Gary. Daming saging. Tamsak sis, Bicolana. Salamat po, Rosana TV Vlog 77. Dating dikit. Ayan guys, pa tamsakan ko tong kay Ate Ann Colorets. Puntahan kita Metalworks. Watching ako dito Metalworks sa Mega love shout out Gary Matirum. Ayan. Mag-ano muna tayo. Ito, watching ako dito. Metalworks. Yan. Thread processing of a coupling washing plant use. Watching ako dito, circuit. Ay, circuit na tuloy. Sir Philip. Thanks sa pagsabit kay Lola Rosana.
Ay, kay ano po yan, kay Ann Colorets. Shorts video ni Ann Colorets. Ayan, watching muna ako sa'yo, Sir Philip. Magtitimpla lang ng kape si Hosa. Wala pa ata akong mainit. Watching pa po, Sir Philip. Tapusin natin. Mega love shout out all. Mahal na mahal ko dito ng lahat. Ano yun? Still watching. Dan Lola Rosana from Ate Ann Colorets. Nagtimpla lang ako guys ng kape. Nawala kayo dyan. Sis, ayan. Hello, All Seasons Vlog. Nagalaw shout out All Seasons Vlog. Ay, may puto. May nagtitinda ng puto. Dito lang ha, naiwan ako kahapon. Ay, naiwan kasi. Sis, All Season. Busy pa ang umaga, sis. Sige lang, sisikoy. Thank you. Nagtimpla lang ako ng kape. Ayan, watching pa ako sa'yo, Sir Philip. Harang, busy pa ang umaga. Ayan, thank you. Nagtimpla ako ng kape dito. Thank you sa 4 million dyan. Sis Magkaling Leia, hello morning po. Ayan, good morning sis Leia. Ma'am All Season from Mami Pearly. Tamsak harang. Oy, mag-live na kayo doon, Ate Pearly. Hayaan nyo lang ako dito. Hayaan nyo lang ako dito, Ate Pearly. Shout out, sis Leia. Salamat sa support kay Ann Colorete from Ate Ann Colorete. Manay Ann Bicolana, good morning po. Ayan, good morning sis.
Good morning. Si Koy Gian, good morning si Koy Gian. Magtamsak muna ako kay JMPM sa kay Ate Pearly. Ayan. 5 million. Salamat 5 million. At sa 11 na tuso. Ann Colorets from Sisikoy Gian. Salamat all season sa pagtambay. All season. Ayan, nakatamsak na ako dito kay Ate Asil. Puntahan ko naman si Ate Pearly. Good morning din po, Sis Ann Colorets. Kapi muna tayo, guys. 11 tamsak, salamat. Naka-live din pala si Slate. Ang daming nagla-live ng umaga. Dati wala. Then watching Ma'am Ann Coloret. Salamat sa Squiggy yan. Grabe pa guys ang ano ko. Ang sipon ko. Sobra pa. Andito ako kay Ate Pearly. Ayan, nakapi ako si Sleya. Salamat sa iyo dyan. Watching ako dito, Susbiyan, sa departure. Watching ako Susbiyan sa departure. Hi, what's happening? Ba't napunta dito sa Google? Watching dito. Mami Pearly, good morning. Watching ako ate. Sino yon? Si kay Gian, watching ako sa departure mo. Miss Leia, maraming salamat sa support.
Saan ka ngayon nakatira, Sis Leia? Sis Leia, saan ka ngayon nakatira? Salamat, my channel Mix My. Thank you so much, Sisi Koy. Salamat sa 12 na thumbs up. Sana dalawa ang channel ko. Hindi na sana nalilito, Pearly B. Sir Nars. Ay, nako. Pagka umaga. Busy ang mga people. Sir Nars, sorry. Okay lang ako dito, Sir Nars. Puntahan mo na si Ate Pearly. Ako naman ay pang-update lamang kasi alam niyo na, wala akong ma-upload. Pero kung may upload ako, bihira talaga ako mag-live pag may upload ako. Pearly B, kaano-ano mo ba si Cardi B? Mauubo ako dito, Sir Nars. Sige ka dyan, puputok to. Pag meron akong upload, hindi ako nag la-live lagi. Kasi mas gusto ko yung upload. Kaso wala akong upload ngayon, nasa bahay lang ako, hindi ako nalabas. Mamaya baka pag kumain ako, ay video ko na lang para bukas hindi na ako mag-live. Salamat sa inyo dyan, 3 million. Ayan, still watching si Sikoy Gian sa yung departure. Saan to si Sikoy Gian? Ang aga nalilito, Ate Pearly, yung mga peeps, yung mga people. Pete Senior para kay Sis Mix Vlog, Kine, from Sisikoy Gian. Ayan, Pete Senior, Sisikoy May. Sana all taga Cebu. Ang ganda-ganda daw dyan sa Cebu eh. Kailan kaya ako makapunta ng Cebu? Isa sa mga magagandang place daw sa Philippines ay ang Cebu, ang Davao, yun. Tapos yung Palawan. Sisgiyan traffic na sa SRP, sa Sinulog. Oo, parang dito din yan, pag Peña Francia Festival, sobrang traffic. Kaya pag ganon, hindi ako napunta sa sentro. Dito lang ako sa bahay kasi maubos yung oras mo sa traffic. Daming turista ngayon dito sa Cebu. Maganda mag-vlog dyan ngayon. Mag-vlog kayo dyan, Sis Mai and Sis Gian, mag-vlog kayo then anong tawag doon, interview. Mag-interview kayo ng mga turista, sabihin nyo, why are you here in charot? Why are you here in Cebu? O, parang ganon, o, di ba? Content na din yun. Ayan, done watching ako sa'yo, sis. Si Kuya Gian. Andito ka, sis Gian, sinulog ma-video. Oo, mag-video kayo para tapos i-hashtag nyo ang Sinulog Festival. Kasi ako minsan, pag ako yung sa Peña Francia Festival, hina-hashtag ko yung Peña Francia Festival. Medyo malaki-laki din ang views. Minsan nagpa 500 lang kahit maiksi lang yung video.
Yung kay grabe, ano ako sa sa sipon ko. Yung kay Sir Nars, di ba? Oh. Ganda ng video ni Sir Nars. May pa-drone si Sir Nars. Sir Nars, puntaan ko mga shorts video mo. Tingnan lang si Mix Vlog. Oh, ang lalaki ng views ni Sir Nars dito sa Sinulog Festival niya, oh. Si Come and Join niya, 191 views na. Sir Nars, watching ako sa shorts video mo. Sarap nitong alimasag mo, crabs. All season, Sisi. Salamat, Sisi. Ate Asil. Ate Asil, thank you, Ate Asil. Grabe. Parang kinakapos pa din ako ng hangin. 1 week na akong may sakit. Yes, Mai, thank you. Daya ni Lolo. 2 lang pinakita. Oo nga sis. Kahit minsan madaya yun si Lolo. O di ba 2 lang kayo diyan? Nagkakape ako, guys. So, kanina nag-almusal na ako. Macaroni soup na ako kanina. Thumbs up! James, gipi-gipi. Mega love shout out, James, gipi-gipi. Thank you so much, James. Pati Pearly. Si Smile. Puntahan kita si Smile. Naka-live din si Smile. Talaga? Tingnan ko nga. Kung bakit parang naka-live siya? Tapos na. Naka-live din si Kabarter Naga. Tamsakan ko muna si Kabarter Naga. Wow, ang daming tao kay Kuya Kabarter. Pero walang tusok. Tusukan ko si Kuya Kabarter. Bakit sabay-sabay? Oo, ang dami. Oo, naglilibot nga ako. Si Kuy Gian.
Siguro inisip nila madaming views pagka umaga. Kaya ayun, madaming na nagla-live. Sa Ate Pearly, puntahan ko si Ate Pearly. Dati gabi sila nagla-live. Ngayon, puro umaga na. Naglilibot nga ako, ang dami naka-live. Si Slate, naka-live din siya sa si Slate. Tamasakan ko din si Slate. Ayan, done na ako magtamsak sa mga naka-live. Sismay. Ayan, watching ako sa'yo, Sismay. Watch kita dito. Yan, watch kita dito, Sismay. Watching sa may katuwaan nga ba dyan? Tara, alamin natin. Bakit hindi ko makita yung bubbles na yan? Ay, dito yan sis, sa baba. Halimbawa, nakaset up na ng ganyan. Halimbawa, ganyan sis. Sis Gian. Halimbawa, nakaset up ka na ng ganyan sis Gian. Tapos, dito sa baba, sa pinakababa, makikita mo, merong camera para sa pag-switch ng camera, 'di ba? Kung gusto mong sa likod, sa harap. Ayan. Tapos merong sa comment. Itong dalawang bilog sis Gian, may dalawang bilog na parang magkapatong. 'Yun ang bubuksan mo. Pag binuksan mo 'yun, ang daming filter. Maraming filter na makikita doon. Tapos ito yung pinakamabenta ngayon, ang bubbles. Tapos dito sa kabila may tatlong dot naman, 'di ba? Yan tatlong dot naman kung gusto mo mag-mute. Magkakasama lang sila sa baba. Pinakababa. Ayan, still watching ako si Mix Vlog. Muse, mega love shout out. Thank you so much, Muse. Magkano naman, bakit mabenta? Mabenta, oo, kasi madaming gumagamit ngayon ng bubbles. Madaming gumagamit ngayon ng bubbles. Kasi siya yung cute dyan. Siya yung cute na na filter. Yung iba, ang pangit. Parang naglalabo yung live. Wait lang guys ha. Still watching ako si Smile. May katuwaan nga ba dyan? Tara alamin natin by Mix Vlog Channel. Sis May, di ba Mix Vlog Channel ang main ay ang pangalan ng channel mo. Bakit pag nagchat-chat ka dyan, iba? Ansi, magandang umaga po. Ayan, Kuya RJB, mega love shout out Kuya RJB. Bakit si Kuy May, pag nagchat-chat ka, iba? Ang nakalagay dito, Mix Vlog Channel. Diba? Mix Vlog Channel ang nakalagay. Pero pag nagchat-chat ka dyan, iba yung nakalagay sa chat box, yung yung may channel Mix May. Anong ginawa mo sa channel mo, sis May?
BG, salamat, Sisi Koy. Miss My Migalove shout out maayong bundag from Kuya RJB. Naka-on ka lang sis ha. Salamat all seasons vlog. Thank you so much Mama Disa. Ayan, then watching na ako dito sis May. Magbakas lang ako. Dan ako sa nakapin. Otoy vlog. Ayan. Magandang umaga. Paki-explain mo na lips. Oo. Bakit ganun sis May? Pag nag-ano siya dyan, pag nag-chat siya dyan, ang nakalagay, my channel mix. My channel mix. Pag dito sa account niya, mix vlog channel. Nalilito ako sis May sa channel mo sis May. JMPM maayong buntag from Kuya RJB. Oh, tingnan mo, mix vlog channel. Ayan, mix vlog channel. Pero pag nag-chat siya dyan, ang nalabas sa chat box, my channel mix vlog. Ayan. Nagbaba ng bahay guys si Utoy Vlog TV. Salamat sa 4 million people in the house. Ma'am Gian Len, morning from Utoy Vlog. Ayan, Sisikoy Muse. Thank you so much, Sisikoy Muse. Sisikoy Leia, maraming salamat sa support. All Angels, maganda sa Mega love shout out, maganda sa umaga. MQRJP, good morning, good morning. Magkape-kape muna kayo. Ay, bawal ka pala magkape, Kuya RJB. Puntahan kita, Utoy. Simpleng ulam pang hapunan. Share ko lang kung paano ko. Ano to? Tinuruan. Tinuruhan magluto anak ko. Otoy Vlog. Ayan. I-watch natin to. Otoy Vlog. Yan, pag nag-watch tayo ay pakita natin ang ating watch. Nasa ano paharang, simpleng ulam, Otoy Vlog. Watching ako sa iyo, Otoy Vlog TV, sa simpleng ulam. Simpleng buhay ay kay ganda. Mayroong ngiti, mayroong saya. Wala nang lalo na't simple ka. Ayan, saan ka ngayon nakatira, Otoy Vlog? Sama-sama. Baka kumatilalamunan host. Oo nga, naano nga ako na nainom akong tubig. May tubig ako dito, may kape, may tubig. Kasi Makati pa talagang lalamunan ko. Kaya lang, mas gusto ko kasi talagang pag nagla-live ako, nagsasalita ako sis Gian kasi nakakapagod mag-chat. Nakakapagod mag-explain sa sa chat lang. Ayokong silent talaga. Kasi mas napapagod ako. Parang pagkatapos ko mag-live, parang pagod na pagod ako. Ayan, still watching Utoy. Oo. Ayan, habang nagpi-play, pakita ko na muna yung playing.
Para ano. Oo, sis Mai, sis Gian, pag naka-silent ako, parang lalo akong pagod. Nagta-type lang naman ako pero mas lalo akong pagod kaysa yung nagsasalita ako kasi na-explain ko yung gusto kong sabihin. Parang ganon. Pero nice voice na this morning host. At talaga kuya, okay na ba yung voice ko? Ano na lang yung CPR ko? Dalawa na lang yung i-delete kong CPR. Siguro mga next week. Pwede na ulit akong magkanta at magpa-CPR ng napakarami. Watcher ako sa iyo, Utoy Vlog dito sa tinuruan mo ang ano yan, kung paano maggawa ng hapunan. Sinabawan mo lang ba yan? Yan na tong na yan. Dati yung father ko, lagi nagluluto niyan, yung laing na yan. Yung fresh na ano, yung fresh na laing. Lagi siya niya nagsasabaw. Nilalagyan niya lang ng bulad, ng tuyo. Tapos, kalamansi. Ayan. Ganyan lang. Parang yung ulam ng lasing. O ganyan, ganyan magluto yung papa ko. Yung binubugkos niya lang. Yung tinatali niya lang, guys. Tinatali niya lang yung ano. Natong kasi dito sa Bicol natong. Yung ano, taro leaves. Tapos, lalagyan niya ng luya, bawang sibuyas, tapos maraming sabaw, tapos kalamansi. O, ganyan na ganyan yung pagluto ng papa ko. Ganyan na ganyan. Tapos, lalagyan niya ng bulad o kaya ng bulad sa Bisaya, di ba? Dito sa amin ay tuyo or pinaalang. Pinaalang na sira. Yun ang tawag dito, yung bulad. Tapos, ayan, ang sarap ng sabaw niyan. Tapos may kalamansi. Ay. Sis, may nag-live ka kagabi? 17 minutes pala to Utoy. Di ko tapusin to Utoy ha. Mag-watch lang ako ng at least 5 minutes. Mag-watch pa ako kay Kuya RGB. Salamat sa 15 na tusok. Si Kuy Leia. Thank you so much dyan si Kuy Leia. Baka busy ka na si Koy. Sama-sama magkatahiyan. Sino ka pa? Lalo na simple ka. Ayan pa, view natin to si Kuya RGB.
Opo, sis. Tambay na lang po ito, sis. Salamat, sis Leah, for your love and support. Thank you. Kuya RJB. Watching ako, Kuya RJB, sa'yo. Lowtown Underpass Vlog, Manila. Sama-sama magkaiba, wala nang maiwan, lalo na't simple ka. $4 million, thank you sa patambay-tambay, guys. Yung isang cellphone ko wala na, nasira na, kaya wala na talaga akong pang-ayuda sa mga bagong pumapasok sa akin kasi ano na hindi na mabuksan. Then watching Kuya RGB. Maray na aga, manay host. Hello, manay Mirna. Hello, manay Mirna. Good morning sa'yo. Maray na aga man sa imo dyan. Sa Hong Kong. Di ba sa Hong Kong ka, manay Mirna? Hatid alaga here, manay. Ayan. Doon sa punta na naman kayo doon sa baba, yung pag nagla-live ka, di ba andun kayo sa baba. Pasiirip lang tabi sa'yo. Salamat sa pagsiirip, manay. Ingat ka dyan, Pirmi. Send ka nga ni Igdi, manay, sa sa Bicol. Send ka sa Albay ka, di ba? Oo, manay, dito kami sa baba. Oh. Oo. Albay ka, manay, Mirna. Sakop ng Libon. Meron ng meron ng train galing dito sa amin, Naga City, papunta ng Legazpi. Meron na, mura lang yung pamasahe. Watching ako sa iyo, Manay Mirna. Watching ako. Sa Seaside Bridge. Ayan. Still watching, Manay Mirna. Salamat sa 60 na tusok. Mangingisdang waray. Tamsak host, kumusta? Ayan. Kumusta po, Sir Mangingisda?
Salamat sa pagpasok po. Mangingisdang Waray. Maganda sa Hong Kong, no? At saka parang ang dami-daming Pilipino talaga doon na nagwo-work. Kasi halos dito sa mga YT, puro nasa Hong Kong. Meron ding nasa Singapore, pero talagang lahat ng mga nasa Hong Kong. Then watching ako, Manay Mirna, then watching. Coco Secretary. Good morning, Coco Secretary 2. Tusok host. Sino to si Coco Secretary? Guys, patamsak sa ating nakapin sa mga hindi pa nakadikit. Nabuhay ako, mangingisdang waray. Sino nga si mangingisdang waray? Nakalimutan na kita, mangingisdang waray. Tingnan ko nga ang bahay mo. Si Vlog Waray. Okay. Vlog Waray, watching ako sa iyo, Vlog Waray. Sinangag na kanin with tuyo. Mapapa Rinamnam kain ito. Tara, kain tayo, Lods. Ayan, watching ako dito. Vlog Waray, watching ako dito sa tuyo mo. Mapaparami talaga ang kain mo pag tuyo. Tapos may sinangag ka, tapos may suka ka. Isasaw-saw mo sa suka na may sili. Ay, nako. Salamat sa support, host. Dating dikit sa nakapid. Salamat, Manay Mirna. Mga very supportive yan, Manay Mirna, sa pang araw-araw natin na pag-YT. Laging mga andito sa ating bahay. Salamat sa pagpunta sa nakapin. Ba't ka nagpalit ng pangalan, Vlog Waray? $3 million, salamat. Ayan, nakapag 1 hour na din pala tayo. Baba ka ng bahay, Kuko Secretary. Ikaw din ba yan, Vlog Waray? Manay, sige na, Manay. Maghahatid ka pa sa alaga mo. Salamat sa pagsilip. Vlog, watching pa ako sa iyo, Vlog Waray. Still watching. Okay lang, host. Di mo rin ako nakilala. Baba ka ng bahay ko, Secretary. Sis, salamat sis. Ayan, puntahan kita all seasons. All seasons vlog, puntahan po kita. Ayan, nakakalimut. Punta ako sa'yo para tuso. Baba ka ng bahay para madalaw din kita. Gusto ko ang mga pumupunta sa akin ay nadadalaw ko. Ang kanilang mga galing ka rin sa akin, host. Galing ka rin sa akin, host. Hoy, wag mo akong paisipin. Ayoko mag-isip ngayon. Nag-iisip din si host kung sino.
Sa dami-dami ng mga kaibigan natin dito, minsan nakakalimutan na talaga natin kung saan natin nakadikitan, kung saan natin na-meet, ayan. Kaya ganun. Pasensya na kung minsan talaga hindi ko hindi ko maisip kung saan ko nakadikitan. Kakalimutan ko din talaga. All seasons, si Sikoy. Andito ako sa'yo, si Sikoy. All seasons. Watching ako sa'yo, sis. Magpakilala ka na, Coco. Huwag ka mag-isip kung sino ako host. Basta all dikit na ito. Sige, sige nga. Tingnan ko. Magbaba ka ng bahay para madalaw kita. Mia! Lalabs! Dito ka sa akin kanina, alam ko. Dabs, ikaw ba yan, Dabs? Nagkakape ako. Dabs, wala, hindi ako bumili ng pandesal ngayon kasi nagsaing ako ng kanin. Kanino host? Kuya Rabbit, ikaw ba yan? Mio, salamat, salamat Mio. All seasons, dito ako sa'yo sis. Nanonood ako sa'yo. Tonebs, ikaw yan Tonebs. Bahala ka dyan kung ayaw mo magpakilala dyan, Coco Secretary. Malay mo hindi pa ako dikit sa ang name ko sa'yo para maidikit ko. 5 million, thank you. And sa 18 na tusok, thank you, thank you. Dikit na main mo sa akin, host. Salamat sa support. Magpakilala ka kasi ayoko nag-iisip ako na kung sino-sino. Ayoko nag-iisip ako. Bahala ka dyan. Ayaw mo magpakilala. Magbaba na lang ako dito ng mga member ko.
Ads again. Salamat, Ate Ann, sa yung pa-ads dyan. Thank you sa 5 million people and sa 90 na thumbs up. Thank you, thank you. Malamig na kape ko. Sama-sama nagkaisa, mag-is, sino ka pa? Lalo nagsiplikan. Mio, salamat Mio sa patambay-tambay Mio. Dan full watching Kuya RJB. Salamat Ate Ann, thank you. Naka 1 hour na din pala ako. Kuya Cab, good morning Kuya Cab. Cab Mix TV, thank you po Cab Mix TV. Wait lang po ah. Tiningnan ko lang kung sino yung nag-uusap-usap sa labas kasi may mga tao sa labas. Ano na. Kuya Cab, salamat Kuya Cab. Ate Ann, ano magandang color, Ate Ann, ng buhok? Sir Cabs, mega love shout out. Good morning, Ate Ann. Ano magandang color ng buhok, Ate Ann? Ash blonde. Bagay kaya yun sa akin, Ate Ann? Baka maging matanda ako, Ate Ann, kasi baka maging na siyang parang uban. Baka ang dating sa akin ay parang uban, Ate Ann. Haba na nito, oh. Haba na siya. Yung ba uso ngayon, ash blonde? May upcoming ka, Ate Ann? Hindi ka naman i-bleach. Sige. Ikaw, Ate Pearly, meron ka, Ate Pearly, coming, para maipin natin. Sis Ging, tingnan ko. Sis Ging Vlog, Sis Ging G Vlog. Meron si Sis Ging. I-pin ko muna ito, Ate Ann.
Patusukan na muna natin si Sisging. Salamat sa support, Manay Mirna. Thank you po. Sama-sama magkaiba. Maging sino ka pa? Pero kung ako sa'yo, wag ka na magpa-blonde. Yung light ka lang konti. Anong light? Dati may color yung buhok ko, Ate Ann, golden yellow. Pero dahil sa sobrang black ng buhok ko, yung dating sa buhok ko parang brown lang din. Tsaka 'di ba nakaka-dry ang nakaka-dry ang color. Ganun nga 'yun, upo. Golden yellow siya, nakalagay sa sa color, golden yellow. Tapos nang nilagay siya, brown lang din. Parang hindi naman golden. Patusukan ko guys ang ating sisisging. Opo, sobra daw itim. Sabi nung nag-color sa akin, hindi daw natalab yung color. Ang itim-itim daw. Sobrang itim daw kasi ng buhok ko, kaya hindi siya parang hindi na golden yellow. Kinalabasan, brown lang din. Tamsak ako dito, sisging. Wala kang ngayong Ate Ann, wala kang gawa, wala kang customers. Manay Mirna, baka may upcoming ka dyan, Manay Mirna. Tingnan ko, Manay Mirna. Wala. Watching ulit ako sa iyo, Manay Mirna, oh. Dito sa mga kapatid, samahan nyo akong tanawin ng malayo. Oh, ang ganda ng tanawin talaga sa Hong Kong. Nakakatuwa. Puro siya bukid. Then, merong mga building sa baba. Salamat po, Ate Ann. Baba mo mamaya, Ate Ann, yung upcoming mo. Tutusukan natin. Pag na-upload na. Ate Asil, thank you. Pasensya na, Ate Asil, ha? Kasi hindi kita naiikutan madalas. Isa lang ang cellphone kong pang ikot. Tapos winawatch ko sa mga pumapasok. Sige Manay, parehas tayo, ganun din ako. Hindi ako upcoming. Watching ako sa'yo dito, Manay Mirna. Ayan, binaba ni Nightbot si JMPM. Tinawag mo. Thank you sa inyo lahat dyan. Watching ako sa'yo, Manay, ha? Tapusin ko to isang. Ang iiksi ng mo, video.
Hindi yan malalagyan ng ng harang ni lolo, maiiksi. Ayan, done watching ako sa'yo, Manay Mirna. Salamat sa nakatambay dyan, guys. Ate Asil, salamat Ate Asil ha. Lalabs Mio, puntahan kita Lalabs Mio. Sama-sama, magkaisa. Maging sino ka pa? Wala nang maiba, lalo na't simple ka. Salamat sa Sleya. Thank you, Sisi. Sisi Koy. Mia, dito ako sa mga shorts mo. Wow, naglaro ang Lalabs Mio. Naglaro kasama kanyang pusa. Junjun TV, mega love shout out. Salamat din, Junjun. Good morning. Good morning, good morning. Baka ng bahay, Jun. Watch kita. Ayan, baba ka ng bahay, Jun. Lalabs Mio, andito ako sa'yo, nagwa-watch. Sa mga shorts video mo. Morning, morning, June. Ate Pearly, salamat. Salamat sa 21 na thumbs up dyan, guys. Thanks. 5 million, thank you.
Sama-sama magkaisa. Sino ka pa? Kaya nga, sabi ko, bakit main? Bakit main ang dala mo? Ikaw talaga, Ate Pearly. June, baba ka ng bahay, June. Sama-sama magkaisa. Sinabi ko sa'yo. Salamat sa nakatambay. Thank you, sis. All seasons. Malapit na din ako mag 2 hours. Magto 2 hours lang ang inyong host. At marami naman tayong gawain bahay. Thank you, June, sa pagtambay-tambay, June. Baka ng bahay, June. Sama-sama magkaiba.
Thank you, Manay Mirna. Thank you. 4 million people. Salamat, guys. Jonah. Mega love shout out, Jonah. Good morning, Yona. Good morning, Yona. Ayan, wala na akong piniplay. Ay, sis Nash Arinyas. Mega love shout out. Galing school, ayan. So, bukas, punta din ako ng school kasi ang dami daw magbabayad kasi ako ang treasurer. Hindi na daw ako pumupunta ng school. Sabi ko, nagkasakit kasi ako, kaya hindi ako pumupunta ng school. Kaya bukas pupunta ako doon. Good morning. Tapos ng meeting kami na.
Play kita kulot. Manay, out na tabi. Salamat. Salamat, Manay. Thank you. Play kita kulot. Sige, salamat Manay Mirna. Thank you so much Manay Mirna. Play kita eto. Ayan. Okay, mga nagbibisit ay play natin. Salamat sa nakatambay, guys. Paikot ako ng labahin, guys. Million, thank you ha. Ay, done watching na, Yona. Ito tambay ko. Salamat, Claire. Damitan ko, Claire. %49 na lang bat mo. Oo, dito sa isa. Dito naman sa sa cellphone kong hindi malaki pa.
itong pang watch, 49% na lang. 48 na lang, oh. Thank you, guys. Manay, uwi na ako, ha? Sige, Manay. Salamat, Manay, sa pagtambay, Manay, ha? Ingat ka dyan, Permi. Ingat ka mo dyan na mga yaon dyan sa harayo. Perming mag-pray and ano lang, relax lang. Salamat. Thank you. Ayan, padaan na naman yung tren, oh. Bye all. Bye, Manay. Salamat sa iyo. Dumaan na naman yung pang second batch na tren. Narinig nyo? Ingat kayo ha pag naglilinis kayo sa mga matataas na gusali ng mga amon nyo. Ingat kayo. Salamat, Claire. Ayan. Ayan ko lang tong live ko. Magpaikot ako ng labahin. Salamat sa 2 million na nakatambay. Thank you. Loves Mio ha. Thank you so much, Loves Mio.
lose you. Ayan, ano pala to? Thank you, Sis Leia, sa pag-stay. Malapit na din ako mag-end, Sis Leia. Ang dami mo ng subscribers, Sis Leia, 151 na ang banana mo. Maglagay ka ng video, kahit shorts video. Makimarites ako doon sa kabilang live.
Thank you sa dalawang nakatambay dyan. Salamat, salamat. Love is you. Ten minutes lang ako, guys. Mag-end na ako. Something you are in my life. Grabe pa talaga yung sipon ko. Magkimarites ako doon sa kabila. Wala naman, di naman kayo nagbabakas. Hindi ko alam kung sino andyan. 21 na thumbs up. Maraming salamat. Ay, si Sikoy. Salamat sa all season. Puntan ko na si Ate Pearly at maki-chismis ako doon. What else po di Colomboria, Colombario. Colombario. Yan, nag-aarap ako dito. Mama Des, sa all season, Galaps Mio, may Galaps Shout out, Galaps Mio, Rider 27, Motovlog. Ayan, maraming salamat. Ate Des, baba ka na bahay. Yung mahabang bahay pa. Still looking pa rin ako kay Sprite. Mag-iwan na lang ako ng bakas. Ay, si Sprite! Natano ka rin dito. Salamat, lalabs. Dito naman ako makapag-comment. Sprite! Ate Ann! Puluan sa Ate Dix. Ayan, Ate Kulana kami ko kay Ate Kulana. Ayan, puluan sa Ate Dix. Sprite, doon naka-comment ka na. Mami Joyful. Mega love shout out, Mami Joyful. Wait lang po sa moderator. Kasi magbababa ko na bahay, papatusupag ko sa inyo ha. Wait lang po. Mami Joyful. Ayan. Baba ka po ng bahay, Mami Joyful. Parang ano lang to, ninja. Ninja lang po ito, Mami Joyful.
Thank you sa 4 million. Thank you so much. Mami Joyful, baba ka po ng bahay. Yung main channel mo po. Sis Delia. Thank you, Sis Delia. 3 million, thank you. 22 na tusok. Maraming salamat, guys. May upcoming ka, Sis Delia. Sis Peli, watching ako sa'yo, Sis Peli. Watching po, Sis Peli. Dito po kami sa likod ng Ocean Park. Watching Sis Peli.
Then watching si Feli. Then watching si Koy Dalia. Watch kita sa si Koy Dalia. All seasons. Thank you po. All seasons. Si Koy Dalia, watching ako sa'yo. Guys, mag-end na ako, guys. Maraming salamat sa inyong pagtambay. Thank you so much sa mga nagtambay at nagpunta sa aking live. Maraming salamat. Thank you. Mag-end na po si host. Until next time, God bless everyone. Keep safe. Thank you.